Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Ako po ang black sheep sa aming pamilya. Isang magandang umaga po, Kolantits, at sa lahat ng mga suking tagapakinig ng programang Mga katas ng nakalipas. Ako pala si alias Don Don ng Pasay City. Wala po ako sa probinsya ng Davao del Norte. At dahil nga po sa katigasan ng aking ulo, kaya ako napadpad dito sa Kalakhang, Maynila. Elementary at high school pa lang, Kolantits, suki na po ako sa guidance counselor. Pati principal, halos sumurrender na. Pinagraduate na lang nila ako para mawala ng sakit ng ulo. Matapos nun, lalo ako napabarkada sa mga bad influence, ika nga. Palagi akong nasasangkot sa away, palagi akong napapabarangay. Wala na akong ginawang tama. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Halika dito. Bay, tama ka, bay. Ha? Matapang ka. Halika dito. Matapang ka. Ako ba sinusuntok? Oh, ikaw. Suntukan tayo, kalaban tayo. Ha? Pasusok naman na isa! Isa lang! Bay, ako sasali ang suntukan, bay. Aper! Doy, sali nung Agoy, ako nito ba? Doy. Double! Ano ba yun? Jump street! Halika dito, ha? Bay, tama na, bay. Flying kick! Itong sa'yo. Tama na! Ayoko na! Suko na po ako, amo! Ayoko na, amo! Diyos ko! Ano ba namang bata ka? Anong pinaggagawa mo? Ano bang nangyari sa'yo? Ano bang
nangyari? Bakit naman nambugbog ka ng buong barangay? Inunahan nila ako na eh. Diyos ko. Ako ba? Tatakot ako sa kanila? Don, ba't ganyan ang mata mo? Ano bang nangyari sa mata mo? Ba't dilat na dilat ka? Ay, na naman yung anak mo. Diyos ko, Kanor. Pati yung katol dyan. Kaya nilalamok na ako yung katol natin tinira. Pati yung katol. Kaya pala yung tsinelas ko magkahiwalay, pati rugby, hinit-hit. Don, Diyos ko, mamamatay ako maaga sa'yo, anak. Ano ba tong bitbit mo mula bata ka pa lang? Problemado na ako sa iyo. Kailan ka ba titigil bata ka? Kanor. Ha? Kanor, bakit naman sa iyo nagmana yung anak mo? Nagbago na ako, darling. Nagbago na. Nung nag-senior ako, minto na ako. Kailan, parang hindi naman naramdaman. Hindi ko Diba? naram. Diyos ko, Don, maawa ka naman sa ina mo. Maawa ka sa ina mo. Ano gusto niyo? Maawa ka sa ina mo. Ha? Api-apiin nila ako? Hindi ako Maawa papayag. ka sa ina mo. Oo nga. Pawa ka sa ina mo. Doon. Mayos ka. Maawa ka sa ina mo. Ulit. Ano bang gagawin natin sa anak natin to? Ipadala ko to sa Maynila. Wag naman, maawa ka naman. Basta, Kawawa at bukas naman sa doon. Maynila. Alam mo, kailangan bantayan natin yan para yan ay magbago. Surrender na ako dyan. Kanor. Ganyan naman kayo eh. Papadala niyo ako doon? Sige, uuwi din ako dito. Uuwi? Wala ka nang uuwian. Hanggat hindi ka magbabago. Doon ka na. Doon ka sa auntie mo. Kanor, sumiskip ang dibdib ko. Kanor, kuhanin mo yung gamot ko. Kuhanin mo yung gamot ko, dali mo. Ba't nagsuot ka na naman extra small na bra? Ano? Wala nga akong bra. Wala. Nipple tape lang to. Wala pala suot yan. Nipple tape lang to. Para. Ay! Ayan na naman tayo. Ikaw, doon ka sa Maynila, ha? Para matuto ka. Doon ka sa auntie mo, doon ka sa auntie mo na pulis. Yun. Auntie na pulis? Titinuyan. Yung kapatid ko. Kaya nga, Si Don, Dixie. maawa ka sa ina mo. Maawa ka sa ina mo. Dahil sakit sa ulo lang po ako ng aking mga magulang, Collantates, ay pinadala nila ako sa aking auntie sa Maynila. Matapang po yun, isang policewoman. Gusto talaga nilang magbago ako. Kahit papano'y naibsa ng aking kapilyuhan. Lalo na nung makilala ko si Beth. Hi, Beth. Bakit? Pauwi ka na? Oo, pero kaya kong umuwi mag-isa. Di, baka kasi may mga nakaabang sa'yo dyan eh. Hatid sana kita eh. Kaya ko yung sarili ko. Don, huwag ka masyadong dumikit sa akin kasi baka mapagbintangan din nila ako na mas, alam mo yun, sorry. Nagbago naman ako eh. Kaso, yun pa din yung pagkakaalam nila sa'yo eh, na adik ka pa din at saka basag ulo. Tsaka, lagi nila sa akin sinasabi na kapag kasama ka, laging may gulo. Pasensya ka na. Ayoko lang naman kasi na siyempre, bago ako, dayo lang ako dito, bagong salta, gaganyanin nila ako. Hindi ako papayag. Ako yung pinakamatapang sa lugar namin. Doon yun, sa lugar nyo, doon. Pero iba dito sa Maynila. Hindi ganun dito, maraming siga, maraming kang makakalaban dito. Kaya pasensya ka Hindi na. naman ako takot sa kanila eh. Oh my God. Please, huwag mo na akong dikitan doon. Sorry. Bakit parang iniiwasan mo ako? Ayoko. Hindi ko kaya matanggap yung nakaraan mo doon eh. Syempre gusto ko maging maayos ako. Hindi yung katulad mo yung kailangan ko. Pasensya ka na. Grabe ka naman makahusga. Wala na bang chance na magbago isang tulad ko? Naniniwala naman akong kaya mo magbago. Pero sige, ganito.
Pag nagbago ka, malay mo, mabigyan tayo ng chance. Pero, patunayan mo muna sa akin na nagbago ka na. Sige. Tigil mo na yung mga kalokohan mo. Nabalitaan ko, babaero ka daw. Ay, hindi na. Ay, ibig sabihin, So, dati, wala, babaero always sa babaero. hindi, Yung pagsasyabu, yung pag-a-addict na nagbabago yan eh. Pero yung pambababae, pasensya ka na, duda ako. papakita ko sa'yo na nagbabago ako. Nagbago na ako. Basta, bigyan mo na ako ng chance. Okay? Sige. Sige. Hindi kita pipilitin sa ngayon. Pero pasensya ka na ngayon. Ayoko. Papakita ko sa'yo. Kaya ko magbago para sa'yo. Sige. Patunayan mo. Dahil gustong-gusto kita. At hindi lang para sa akin, Don. Para sa pamilya mo. Para sa sarili mo. Gulo ang isip sa bawat sandali. First time po na nangyari sa akin, Colantis, na nabusted ako ng isang babae. Ba't kaya ganun? Di pa po ako nakatikim ng busted. Sa amin po, ako po yung nililigawan ng babae. Pero pagdating kay Beth, tiklo po ako. Di ko man siya ma-date. Takot siya. Lalong-lalo na sa aking nakaraan. Pinipilit ko pong magbago para sa kanya at para na rin po sa sarili ko. Mula noon ay inayos ko ang buhay ko. Nag-apply po ako ng trabaho at nag-ipon. Hoy, ubo na ubo. May nagbabasa dito. Pero kahit anong gawin ko, parang wala akong swerte sa buhay. At buti na lang, buti naman pinuntahan mo yung anak mo dito. Nagbago na yan. Paano mo nalaman? Nagbago na ng diskarte. Ay nako, Trixie, kamusta ang anak ko? Yung totoo, sabihin nyo na. Don, Nay, magbago ka na. Nagbago na po ako. Nakita mo naman, no, tumaba na nga ako. Oo nga, mukhang mas masarap ang babae dito kaysa sa probinsya. Dati talaga. Pati sumama si kuya. May gout. May gout at saka napakababaero noon eh. Ayoko isama dito yon. Doon nga, konsumisyon eh. Makakita pa ka. Charan! Ang dami ng chicks dito sa Manila. Ay, kumusta kayo? Paano ka nakalabas ng bahay? Nila ko yon, double lock. May duplicate ako. Para yung puso ko may duplicate din. Tingnan mo ka. Napakawalang niya mo talaga. Gusto ko makita yung anak natin eh. Doon. Bless po. Uy! Hello, kuya. Uy, Jinjin, nandito ka. Opo, kuya. Nagbago ka, hindi ka na nagsasyabu. Uy, bunganga mong bata ka. Kuya Don, kasi may po tuturo ako sa'yo. Ha? Ano yun? Huwag ka na po na-addict sa drugs, tsaka mga cocaine, shabu-shabu. Sa babae na lang para si lolo po, para si tatay. Hoy! Panadamay na naman ako, anak. Huwag na, nandyan yung nanay mo eh. Kuya, di ba maganda na yung work mo dito sa Maynila? Ano nga po yung nitatrabaho mo dito? Ano ako, sa factory ako nagtatrabaho. Wow, mayaman
kuya. May dala po akong QR code ng GCash. Magsusolicit po sana ako ng pang Siargao. Hoy, kumata ka, magsasargaw ka. Ano, huwag mo bigyan yan. Ay, sige, bibigyan kita. Thank you, kuya. Bait mo na talaga. Nagbago ka na. Nagbago ka na, kuya. Salamat sa Panginoon. Nagbago ka na. Hindi ka mamamatay na masamang tao. Kuya, sana... Uy, buhay pa yung kapatid mo. Pinapatay mo na. Ano po, Nay? Nay, gusto ko lang po humingi ng tawad sa inyo dahil sa mga pinagagawa ko dati. Alam mo, kaming mga magulang kahit ano ang sama ng anak namin kayo. Natural papatawarin kita, anak. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita, anak. Salamat naman nagbago ka na. Natutuwa ako. Ang ganda na ng mata mo. Hindi ka na dilat. Tsaka hindi na tabingi ang huso mo. Ako naman yung na ganito, ate. Sinalo ko lahat ng stress. Bakit ikaw? Sinalo ko lahat ng stress ng anak mo. Ay, salamat sa iyo. Bayaw, Tracy, salamat sa pagtulong mo sa amin, ha? Naway pagpalain ka ng Panginoon. Ito, dinalahan kita ng 5,000. Dahil sa mga tulong mo, ito ang... Yan lang? Sa ngayon, ito lamang. Dahil may sakit pa ang Kuya Kanor mo. Alam mo naman, pinapagamot ko yan. May sakit nga ako. Ano? Ang sakit ko ay sakit sa aso. May parbo yung pinapangako ko na tutulungan ko rin kayo sa probinsya na mapaayos yung bahay natin doon. Diyos ko, anak ko, nagbago ka na talaga. Nagbago ka na talaga. Salamat at binisita niyo ako. Mahal na mahal ka namin, anak. Oo, kuya, mahal na mahal ka namin, kuya. Kuya, salamat nagbago ka na. Sana si tatay din. Nagbago na ako. Ba't ba ako pala yung nadadamay dito? Nagbago na nga ako eh. Mukha ba ako hindi nagbago? Kayo po magsasagot. Oo nga, hindi pa pala ako nagbago. Opo. Kolantits, gusto ko pong makapag-abroad. At sa awa ng Diyos, napunta po ako sa Alberta, Canada. Nagtrabaho din po ako doon. Factory rin po. Subalit hindi naputol yung komunikasyon namin ni Beth. Palagi ko siyang katawagan. Naging magkaibigan po kami. At makalipas po ang 4 na taon, ay bumalik ako ng Pilipinas. At nagkita kami muli ni Beth. Ayan ha, may mga pasalubong ako sa iyo ha. Yeah, ha. Kanina po. Ayan. Jinjin kay Ate Beth mo yan. Kuya, salamat po sa pasalubong. Wow! Ano po ito nagva-vibrate? Huy! Uy, Diyos ko yung Holy Week pa naman. Wala pa kundangan. Pakilala ko lang po sa inyo, kaibigan ko si Beth. Hello po, ako po si Beth. Ay, nakaganda babae. Pwede mag-biso agad. Hello po. Hello. Ang sweet ko. na po ng tatay mo. Hello po, Nay. Ay, napakagandang bata na rin. Ito na ba ang iyong Uy, Nay, kaibigan lang kami. Magkaibigan lang kami. Sayang naman, wag mo nang pakawalan. Oo Diyos nga. ko, baka sigurado maraming naliligaw dyan. Maunahan pa kita. Ay, Esther, maunahan ka ng iba. Ikaw talaga, Kanor. Pasensyahan mo na yung Hayaan bibigyan. muna natin yung mga bata. Tara, doon muna tayo. Mag-unbox muna ako sa aking James Harden na sapatos. Wow, tara na po tayo. Don. Ang Salamat, ganda ng katawan ngayon, tsaka ng balat mo. Oo, Mukhang hiyang lamig ka sa dun. Canada. Lamig doon, pero gusto mong sumama, isama kita doon. Baka magalit yung asawa mo doon. Anong asawa eh? Kaya nga ako umuwi kasi nandito yung asawa ko eh. Sino? Kung pakasal ka sa akin. Oo.
Ano? Wala, pang ilan ba ako dyan na sinabihan mo? Siyempre, may pera ka na. Tsaka good boy ka na. Yun Tsaka na nga ang eh. gwapo mo ngayon na sigurado marami na umaling sa'yo. Yun na nga eh. Good boy na nga ako, di ba? Kaya ba't pa ako maghanap ng iba? Kaya sabi ko sa'yo, hindi naman kita minamadali. Pero every time nag-uusap tayo, masaya ako. Ano? Anong? Ano na? Ha? Anong tanong mo? Wala kang tanong. Tayo na ba? Yun ang tanong mo. Pakakasalan mo ba ako? I love you too. Oo na, yes! I will marry you, Don. Ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This song is brought Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!